Hello everyone, it's me, Cristiano Pablo, and welcome back to my channel. I don't know, but na-miss lang dito ako magsulti na itong sa in front of the camera. Pero na ako ipakita sa inyo karon nga bagong resort here in Iligan City. Di pa nga nila ni siyang Timeless Beach Resort. Unahan sila tanong dito sa mga dito sa sa fourth nga room. Tapos wala pa siya light. Wala pa man gud siya na human. So kani siya gihuman pa gyud ning duha ka room. So diri nga room, diri pa ang nabot ngan og ref. Na siya murag bar nga something. Mini kitchen. Ay bilak. Ay, sorry. Balaka ko ba kay basig na nakaguba na ko. Napon mo'y balcony. Building ba? Ay, ano ra ba silang bawal daw gunitan ng painting. So, ang dagat, dili ka mahadlok nga maligo kung gabi eh. Why? May mga lights bitaw sa from the other establishments, mga buildings diri in the pita sa mga palibot niya bitaw.